ba? Dumidikit sa akin. Ano yan? Takbong sabi, already on the go. So what's up mga pengyo? And welcome ulit sa another episode. So ngayon nasa Pinugay, Baras Rizal tayo. Galing tayo ng shortcut from Tugumba Interes sa Rizal. Hello. Maraming racing yata ngayon Dito ulit dati. Yan, Aerox. Yan, NMAX. Yung nga, may paru-parang dumitikit sa akin. Pag may paru-paro daw, ano yan yun pag may paru-paro daw, parang kakilala mo yan. Yan, tumitikit sa akin. Kapaywatig yata to. Parang kinakabahan ako. Alright, kasama na nating mag-ride to. Let's go. So ingitan tayo. So time check natin is 8:21 AM. Alright. So yun nga mga pengyo, kunting advice. Kung magra-ride kayo dito at medyo alam nyo na, racing ng konti o adrenaline rush, so mapagas kayo ng sakto lang yung biyahe nyo para hindi siya maalog. Kasi pag puno, mabigat yan, mabigat. Kaya sakto-sakto lang yung nilalagay natin. So ang RPM natin is sa pangalawang guhit means 1.3 1,300 RPM. So bali na-adjust ko na yan nung isang araw. So parang testing lang natin to. So pag-usapan naman natin yung benefits ng Open 5. So benefits ng unang-una, benefits ng Open 5 is alright, Ducati Panigale. Di lang natin alam kung anong month. So benefits yung dagdag performance, mas nakakaluwag yung paghinga. Kasi pag stock 5 pigil. Pero hadulo may laban naman ng stock 5. Okay lang na stock 5 and Open 5 kasi mas ma-enhance yung performance, lalo na yung mga racing, mga racer. Yan. Hello. Alright, shout out sa inyong lahat na nagra-ride. Mainit na dito. Yan ang unang benefits. Then yung performance. Then pangalawang benefits yung load price save lives. So pag sa mga kalsada na hindi kita, tumigil yung nasa harap at may tatawid, madirinig ang pagdating nyo. So nakakasave, lalo yung mga truck. Yung mga truck na blind spot ang ating pwesto, so aramdaman nila na may tao sa gilid nila. So wag kayong punta ng blind spot ng mga truck at delikado, biglang gaganon siya. So kailangang may distansya ang isang sasakyan, ang distansya natin. So yan ang benefits. And pinakang benefits ko yung fronts, magandang pakinggan. Yan, pag bumabamba, yan, napakaganda pakinggan. Ay yung cons lang, yan, dito na tayo sa cons. Disadvantage, una-una yung kapitbahay o may natutulog sa kapitbahay, may istorbo. So ginagawa ko, tinutulak ko muna pag alis ko ng umaga, tinutulak ko pababa,
then sa baba na ako nagpapandar, then under ng konti, then painit ng makina. Yan, hanggang bumaba yung RPM. Kailangan bumaba yung RPM para maka-circulate na yung lungs. Yan, another disadvantage, parang marami kayong maka-waste sa stoplight. Kasi nga harinig yung bomba, yung rev mods, akala nila nakikipag-karera. Yan yung disadvantage. Alright, so tara na at papasigol ko na kayo sa Marilaki, sa bundok ng Marilaki, and matest ko muna din yung open pipe ng dire-diretso. May downshift na every corner. Yan, so let's go. Alright, primera muna tayo. May dadaan. Alright, let's go. May backfire. Tama nga, atakbo lang tayo. Hirap mag-racing dito. Painitin muna natin yung gulong. Alright, look where you want to go. Ha? Woo! Hindi ako marinig. Napakaingay. Kailangan magbagal pala dun. Maraming kasabay tayo, no? Takbon Chubby. Sinungaling, ano? Then mga nagbabaig, so ingatan natin di sila magip, respeto, and iwas sa aberya. Then ito na yung Palo Alto. Mabagal yung nasa likod, no? Saksong Chubby, no? Maraming bumababa. Why? Wala na, di naman may signal, so safe pa naman siguro. Grabe, lakas ng
lakas itong 5. Siyempre naka ano naman tayo, no, naka Maruti. Maruti on the go. Grabe itong Maruti, no. Kwarta lang ginagamit ko. Ang lakas-lakas. Pag sa stock pipe to, sa stock sprocket, magda-downshift na kaagad ako dito. Pero ano, performance nga yung nakikita natin dito sa open pipe. Kasi mas loose weight. Yun nga yung advantage. Wala tayong checkpoint. Alright. So yun nga mga peng, you know, hindi mo naman kailangan mag-banking ng sobra. Yung mga ano lang, ganito lang, mga 60, 70 lang, okay na yun, no? Ano lang, ma-repress yung pakiramdam. Kaya nga tayo nagmumotor para makapamasyal, hindi yung papasay ng tuhod. So no need for that, because I am a touring rider. So sundan na lang natin tong Navara. At nagwapag rin aking motor. May tumatambay, pero kakunti yung may biyahe. Yan lang, safe tayo dito. Yan, Devil's Corner. Mamaya, titigil tayo mamaya din. Sana all nagra-ride. Hindi na tayo marunong bumangking, no? Yan, manoko na to mga pengyo. At walang sao. Chill lang at tayo namamasyal para makita natin kagandahan ng Tanay Rizal, yung Marilaki at Sierra. Yan, o, tumagilid lang yung ating motor, masaya na ako. Side tuhod, at tayo magbago na mga pengyo, public road to, oh. Kung magkapakasalit kayo, doon kayo sa racetrack. Grabe, ang gaan. Ganda nga yung open pipe, dagdag performance. Mas lamang yung pag-exit nyo, kasi pag downshift nyo, di ka agad pipigil, you know, tuloy-tuloy siya. Hindi ko tulad ng stock pipe, biglang babagal. Ay nga, pag weekday, libreng bumiyahe. Pag weekends, daming checkpoint. Pero titigil muna ako sa Mortesem at ako'y magpipicture. Kung nasarado naman, wala tayong makainan, meron namang sari-sari store. Pwede na yung Coke mismo, then Skyflex.
kahit anong pagkain basta makaride lang tayo, no. So first time uli natin pag punta dito after 3 months. So hindi tayo maakyat, no. At namaya titigil tayo ng walang iya kayo, mayupak. Wait a minute, kaping mainit. So ngayon mga pengyo, so pauwi na sila, mga big bike. Grabe. Ganyan yan din cheesy. Harley. Wait. Yan din CC XR. CB. Alright. So isasama natin sa vlog riders natin. Oh, MTT. Ganda. Ganda, CB. Yung pangarap natin. Sarap ng tunog ng C1. Ito BMW. Wow. Ito. Right. Ingat po. SC Project. Alright, thank you. So, nandito ako sa CK. At dito ako mag-bebek pa. Kape Katerina. And tayo maglalagin. Kailangan maglagin sa tayo order. Thank you. So, naka-order na tayo ng meals natin. Magbibis kayo dun sa entrance, lista nyo yung pangalan nyo, location and cellphone number, contact number. Then dito kayo order. Yung may room board na yan. Nandiyan list ng yung mga meals na available. Then babayaran nyo na dun sa counter. Then waiting area na tayo. Then dito yung coffee area, brewed. So ito yung brewed. So tingnan natin. Nagtanggal na tayo ng mask kasi kakain. So protocol talaga, social distancing. So price natin ng brewed natin ay 50 pesos. Alright mga pengyo, yan yun yung order natin, long silog yan, and brewed coffee, long silog 100 pesos, libreng sabaw, libreng sausawan. Yan, self service tayo. Yan, merong sabaw dun. Then tubig. Yan. Then flame area and condiments, mga toyo nandun dun sa mga speaker. So right, kakain na tayo. Alright mga pengyo, nakatapos na tayong mag break. So ngayon, so madaling
big bikes rider na weekday ang pasyalan, kasi weekends pinagbabawal na dito kasi mayroong ayaw nilang mag mass gathering na sobrang dami. Then say 1,000 Ducati GS BMW 1200cc. Alright, then ito CB650 nababad sa initan. Oh no, mamaya matatanggal na yan. Alright, so ngayon balik tayo ng Devil's Corner. Mag-take tayo ng video and picture. Meron tayong nakitang avocado dito, no? Bibili tayo. Yung mga tatagal ng 2 araw. Tatagal ng 2 araw? Oo. Oo, isa 2 araw. Ilang kilo, sir? Magkano kilo? 50. Ay, Ay na lang 50. andyan naman daw. Ilang kilo, sir? Isa lang. So yun nga mga pengyo. Bumili tayo ng avocado. Gusto ko yung medyo hilo-hilo pa para yan, 1 kilo 50 pesos. Alright, para may pasalubog naman tayo, hindi naman nakakayaw. Punta tayo dito pero hindi tayo bibiling pasalubog. Avocado, sobrang hinog na yung nandun eh. So medyo hilo-hilo pa yung kinuha natin. Natatakot na ako. Oh, blessed.
Alright mga pengyo. So may mga riders na nandito sa Devil's Corner. Konting practice, banking. Yan, ilasahin nyo lahat. Ride safe sa inyo. Yan. Alright. So yun nga, may sarap mag-banking sa Devil's Corner. So di ko nakunan yung marami yan eh. Yung kangina. So 11 o'clock na. Naabot tayo ng lunch. So yun nga, 11 na, tanghali na. Kaya kailangan nating bumatsi. So I hope nakatambay ako dito, Devil's Corner. Hindi nyo lang yung mga gusto kong puntahan. So maybe next time ride tayo with R15 MNR. Shoutout sa inyo lahat. And kita-kits ulit sa next vlog. Alright, madaming so kita-kits ulit sa next vlog. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click nyo din ang bell notification for more updates and episodes. Bye bye.